Hello! Good afternoon! Good afternoon sa lahat ng nanonood dyan! Good afternoon! Welcome back to my channel again! Hello! Magde-deliver po ulit tayo sa Barangay Mabini Street, San Carlos City, Pangasinan. Ito po, ang order niya ay bibingkang tapungal cake. Yan po. And then, bibingkang lati. Mainit pa kasi kakakuha ko lang sa oven, kaya medyo may mainit pa. Saka ito, bigay ko kay Ate Shirley doon sa Malacanang. Maraming salamat po sa pag-order, Madam Adila Doria Lopez. Hello, ma'am. Happy 30 anniversary sa inyo po ni Sir, Ma'am Adila. Thank you po sa pag-order. Alam ko po na kilala nyo na po ako kasi ako po yung estudyante nyo noong college, sa San Carlos College po. Hello, ma'am. Alam ko po kasi mahilig po kayong magluto. Tikman nyo din yung luto ko, mama, para kung pasado. Hello, ma'am. Paano? Bago ako pupunta dun, lagyan muna natin ng cheese bago natin i-deliver. Pagkatapos natin lagyan ng cheese, saka na natin lalagyan ng plastic. Sayaw-sayaw muna. Paglagyan ng cheese, medyo mainit-init pa. Pagmamahal ni ma'am. Di ba, ma'am? Hello, ma'am. Yan yung pong order nyo po. Lagyan ng cheese. Para lalo sumarap ang pagmamahal. Happy anniversary po, ma'am. 30. Lagyan ng cheese. Ito yung latik. So, paano? Nalagyan ko na ng cheese. So, bye-bye! Ingat po!